Di, di ko inakalang darating din sa akin nung ako'y nanalangin kay Bathala, naubusan ng bakit. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumaban kahit konti? Bakit di maitamang tadhana? At nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo siyang panalangin ko. At hindi di mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala sa nangyari. Paano mo naitamang tadhana nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala? May kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan, sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo at hindi ka lumayo nung ako'y yung sumusuko at nagbago ang mundo nung ako'y pinag